from the sideline. Shoutout kay Tony Carmen, Christopher Cervantes ng Morong Rizal, Ryan Lee Turing, NDTV, Salvador Isaig, at Raymart Montebon. Maraming salamat sa inyong lahat, mga sir. From the sideline. And yes sir, medyo naging malungkot ang mga naging balita natin sa mundo ng basketball, particular dito sa PBA. Yung injury ni Junmar na medyo matagal-tagal nagamutan, yung biglaang pahayag ni Greg's daughter na gusto muna niyang magpahinga sa PBA. E sa kabilang banda, kung yung positive sign ang ating titingnan, eh it seems maganda ang magiging resulta for now. Bakit? Dalawang mga higante po ang nawala. Ibig kong sabihin, parang medyo naging balanse ngayon ang bawat koponan. Uulitin ko ah, for now. Sino nga ba ang nag-benefit sa development na nangyari ngayon sa PBA? Eh sabi ko nga po, halos lahat po ng koponan. For the past 5 years, eh talaga nga namang dominated ni Junmar Fajardo ang PBA. Lalo na pag Philippine Cup. Sa side naman ni Greg Slaughter, although hindi siya ganun kadominated tulad ni Junmar, eh yung tambala nila ni Japet Aguilar ang laking problema nga rin po sa ibang koponan. At dahil dito, although balanced na ang mga koponan, sino ba sa tingin natin ang mas aangat? Ayon kay Coach Norman Black sa kanya nga pong phone interview sa PBA Rush, if there's one team that is likely to benefit from the absence of these big men, ang koponan nga daw po ng Magnolia Hotshots with Ian Sangalang, Rafi Ribis, Mark Pingris, Jackson Corpus, with the addition yung sinasabi nilang steal of the draft na si Aris Junicio, eh ito nga daw Magnolia Hotshots ang magiging tallest team sa All-Filipino Cup. Yan po ay base kay Coach Norman Black. Sa mga hindi po nakakaalam, ito nga pong si Raymond Almazan, eh may injury din po. Well, para sa akin, sang-ayon ako sa sinabi ni Coach Norman Black. Ito nga ang si Ian Sangalang, eh napakalakas niya rin po sa loob nito. Hindi lang po napapansin at hindi nabibigyan ng credit dahil sa presensya nga po ni Junmar Fajardo. Bukod kay Ian Sangalang at sa Magnolia Hotshots, eh ito nga pong Northport dahil nandyan nga po si C-Stan. Yun ay kung walang galawang SMC na magaganap. Hopefully, wala ano? NLEX Road Warriors, JP Eram with JR Kinyahan, Asita Olava, Will McCaloney, Raul Soyud, patay kang bata ka. Pagkakataon na rin to sa mga undersized big men. With this development, eh talagang naging medyo balanse na ang kompetisyon sa liga. Sa ngayon ha, maraming salamat and God bless you all. From the sideline.